Wala kaming ginawa, promise. What's up, netizens? Ayan, nandito na naman kami. Kami po ay nangialam ng picture. Ay, picture? Ano to? Camera? Cellphone. Cellphone. Kasi po may nakaiwan ng cellphone dito na wala pong lock. At iniwan niya ang kanyang Susi. Nasa layasan kasi siya. So ngayon, anong gagawin natin? Papasukin namin ang kanyang car. Noong nakaraan, kung maaalala ninyo, ayan, si Madam Maris, ni-raid ang kanyang sasakyan. Ngayon, Gaganti Magaganti siya. ka ba, Nay? Gaganti ka ba? Gaganti ka ba, Nay? I-raid natin ang sasakyan niya. Iniwan ng susi. Ano? Go Ay, na? okay. Okay. Ay, gusto ko yan. So, hindi alam ni Madam na kami po ay nangialam na ng kanyang mga gamit. At ngayon, At ngayon, paano natin ang papasukin na kanyang namin. sasakyan? Ayan, at yan, papasukin na namin ang sasakyan niya. Ayan ang kanyang sasakyan. Ito, yan, yung puting sasakyan na yan. Ano kaya sasabihin ni Madam, ha? Ito na ang susi, hindi niya alam na ninakaw namin ang susi. Ito si Madam Maris, yung gaganti. Ano masasabi mo ngayon na gaganti ka na? Anong sasabi mo, Te? Bahala siya sa buhay niya. So, Kung anong okay, makikita maingay. namin sa loob ng kanyang sasakyan. Yes, bubuksan na namin ang kanyang sasakyan. Habang wala pa siya, sasamantalahin na namin ang pagkakataon na i-raid ang kanyang sasakyan. Let's go! So, ayan na po. Andito na kami sa pagbubukas ng sasakyan. Okay. Andito na ang gumagante. Oh, ayan na po sila. Ayan. Ate Maris, dito ka sa kabila. So, ano ba gagawin natin dito? Ano ba ito? Ayan. At titignan ngayon kung ano bang meron dito sa kanyang sasakyan. Naku, wag lang sanang tumakbo. Mababangga tayo. Hala, may mga... Ate Maris, ikaw, anong nakita mo dyan sa likod? Hala, kala ko may panty. Panty at saka brief. Ay, may... Oh, akala ko may kondom. Yung pala gloves. Delikado ka pag... Ano ang laman ng sasakyan ni Ate Chay sa likod? Ang laman. Number 7. At ito, Pang mga ano pa yata ito eh. Yan mo na, sa harap ko. ayan, ano bang meron dito? Mga lotion. May Le Mineral. Siguro pag nauuhaw siya, iniinom niya to. Yan. Yung isa may bawas, yung isa wala pang bawas. Ano bang meron pa dito? Ano to? Victoria's Secret. Ayan. Bango. Ayan. At ito meron siyang paintbrush. Dito, ayan. Pang barbecue. Yan, ganyan. Siguro pang brush niya sa mukha niya. Ito yung ginagamit niya sa mukha niya, paintbrush. Yan. Sa susunod yung makikita natin ay steel brush. Yan yung gagamitin niya sa mukha niya. And then meron siya ditong suklay. Ayan yung suklay niya. At ito merong butterfly. Suklay. Actually, hindi pa nagagamit yung suklay. Ito, meron siyang butterfly. Yan. So, wala na doon sa kabila. Ano pa bang meron dito? Lisensya. Ang kanyang lisensya, lagi nakakabit sa sasakyan. Ayan. Ito yung mukha ng kanyang lisensya. Mukhang hindi siya. Mukhang gawang fixer. Yan. Yan. Ano? Mukha yata ng fixer yung nakalagay dito sa lisensya. Ano pa bang laman dito? Wow! Ayan, may kutsara, may tinidor. May kusina pala siya dito, no?
May alcohol. Ay, paubos na yung laman ng alcohol niya. Kailangan mapalitan na ng laman yung alcohol niya na to. Ano to? Glitters hand lotion. Ayan, nag-hand lotion pa siguro siya habang nagda-drive. Kaya pala, reklamo siya ng reklamo na parang namamawis daw yung kamay niya. Siguro dahil sa hand lotion. Ayan. So, lipat na tayo. Ayan, lipat na tayo sa likod. Makikita natin kung anong meron doon sa likod. Ayan. Go tayo dito sa likod. Titingnan natin kung anong meron sa passenger seat. Ayan. So, okay, nandito po tayo sa passenger seat. So, ano bang laman ng passenger seat? Dito sa may pintuan, meron siyang dadan! Pulbo. Ayan. Fresh na fresh. Pero bakit nasa likod ang pulbo? Di ba dapat nasa harapan? Bakit nasa likod ito? Sino nagpupulbo dito? Dito madalas mag-isa lang siya. Tapos meron siyang ano to? Cover sa harap ng salamin niya, windshield ba ang tawag doon, para kapag masyadong mainit hindi masyadong mainitan ang kanyang sasakyan. So Madam Maris, ano bang hanapin natin dito? Condom? Pero bakit ano to? Ano to? Ano to? Tingnan mo yung Ano to? May kambing ba to ditong dala? Ano to? May bulaklak. Bakit may mga buto? Kinakain niya ba to? Tingnan mo yung Grabe naman ito si Madam Chay. Tingnan mo lang angat ito. Oh, ano naman ito? Ay, Tide ba? Out, ano, Tide? Sabon. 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 Sabon ata to. Sabon ba? Hindi. Amoy ano? Panghuga sa bilat. May pintura oh. Oo. Bakit nagpipintura pa siya? Nagpipintura. Ano pa ba itong laman? Delikado. Ay, delikado yan. Saan natin Napkin. to? Puro basura? Ba to ginawang basurahan? Ayan, puro basura ang nakalkal namin, puro basura. So dito meron siyang, sinong bata kaya itong ninakawan niya ng mga notebook? Kita nyo to? Ko, kawawang bata naman ito, inagawa niya na ng mga gamit. Ayan. May papel pa. May quiz siya mamaya. May inatenan daw siya pero hindi naman niya pangalan, si Sir Johan Noble. Paano napunta sa sasakyan ni Ate Chay? Tapos, ayan, ito yung mga proof ng kanyang mga lakad sa mga schools. Kinalkal na natin. At ito ang notebook niya, ang notebook ng tiya, pang grade 2. Iba rin talaga. So, ligpit na natin to. Ayan, may kasama pang hygiene kit para kung saan man daw siya abutin. Pwede na siya mag-toothbrush. Pag sinundo niya si my loves niya, syempre, pag bagong kita, kiss-kiss, kailangan naka-toothbrush. So, ito yung toothpaste niya. May sabon din siyang dala, pang hugas, just in case na natai siya, di ba? Kita mo yung nag-ano, may bulaklakan. Ayan, balik na natin. Next. Ano to? Kalat, dyaryo. Masyadong organized at masyadong malinis ang kanyang sasakyan. May gloves pa. Baka nag-IE si Madam ng palihim. At t-shirt. Pero ang size ay XL. Wow. Kanino to? Malamang hindi to kanya. Bakit may XL dito? Oh, at meron pa siyang ganito. Ito daw siya. Yan daw siya. Ang sabi dito, may message pa. Tingnan message. I love you. Iba din. Ayan. So, ito po yung makikita natin. Maliban po dito sa hindi ko alam, may mga kambing atang dala ito. At bakit may mga buto-buto dito na pinapakain. So, lipat po tayo sa susunod na upuan. Ay, may pantasa pa pala. May pantasa. Dito sa susunod na upuan. Pagkalinis-linis naman. Yan. Ano ba to?
Tadan! Ano po ito sa paningin ninyo? Ito po ay isang... Aray ko. Lipat niya ako. Uupo ako. Maleficent costume. Ang hirap naman. Ang ganda. Look. Ano yan? Sukat mo. Sukat mo, Mami Maris. Hindi nga magkahusto. Kasi ang buhok. Kasi nakatali ka. Oh, yung pag-ipit niya. Tanggalin mo muna yung tali mo. Ayan! Maleficent! Woo! Ano ba yan? Ano pa meron? Ito, kukuha ka. Isa lang. Andito din ang kanyang costume. So, bakit maraming costume dito? Saan costume party kaya ito siya nang galing o pumunta? So, meron pa siyang dadan, pang Muslim costume. And, okay. Ito yung partner ng kanyang costume. Ito ata ang dress ni Maleficent. Ang kanyang kapa. Cape ni Maleficent. Wow! So bongacious. Ate Maris, dito ka nga. Sukatin mo nga ito. Dali na, Ate Maris. Dapat dito nga. Hindi, dito ka. Ano ba yan? Suotin mo to. Tanggalin mo yung tali ng buhok mo. Yung tali ng buhok mo, tanggalin mo. Pero cute siya, di ba? Oh, dito, halika. Yan. Ay, sukatin. Uy, grabe kainit man ito. Ari, ano ba yan? Parang, hindi na yan. Masakit yan? Hindi, costume party nga ito eh. Tapos dalhin ko si Ate Maris doon. Oh, tapos dali mo sa Ate Maris. Hawakan mo lang ito. Itali mo lang sa katawan mo. Tignan mo. Artista! Tapos, Des, ilabas muna natin. I-video ko kayo. Manita! Oh, ayan. Discover namin. Ala, nakaganit! Lakad ka daw doon. O, rumampa ka muna. Rampa. Ano pa ang ibang laman? So, ito, garbage bag. Hindi ko alam kung para saan ito, pero baka pag mga makukulit na bata, huwag kayong lumapit kay Ate Chay at baka isako niya kayo. Alam niyo na, may daladalang garbage bag lagi yan. Bag na malaki. Lalagyan din ba ito ng bata? Oh, yan, may damit na naman. Wala tayong nakuhang panty. Bakit ganun? Tapos, ano to? Joke lang po yun ha, hindi po yun. Ayan, may emergency kit po siya. BP up. Siyempre nurse, pag nurse talaga ganon. At mga forms. Ayan, forms po yan para sa schools. At ang gulo-gulo po ng kanyang likod ng sasakyan. May ang tawag dito, sombrero, basura na naman, basura ulit, at mga nasasayang na aunan para sa liig. So, punta tayo sa pinakalikod. Shinen! Ayan po ang laman ng kanyang likod. Kaya pala nawawala yung isang tackle box natin kasi nandito sa likod ng kanyang sasakyan. Kalain mo, hindi niya pa binabalik. Ayan. So, anong laman na ito? Ito po emergency kit na ginamit po namin nung palarong panlalawigan. So, yakit ko na ito doon sa loob. Ang pa bang laman na ito? Plastic na naman kasi medyo tag-ulan. So, kailangan may cover siya. At saka yung kanyang mga mahiwagang sapatos. Ate Chay. Asan mo na ito, Ate Chay? Please lang.
Okay, ayan po ang laman ng kanyang sasakyan. So for now, dahil wala pa siya, babalik na po tayo sa loob kasi baka abutan tayo. So ayan. Pwede na natin ibalik ang susi. Ano masasabi mo ngayong nakalagila? Kasi nung nakaraan yung sasakyan mo, diba? Ngayon ang sasakyan niya anong masasabi mo para sa kanya? Kondom pa naman yung hinahanap ko, wala kaya. Tama, kailangan magtahin lang din ang kondom sa sasakyan niya. So ngayon, talaga. At ngayon, ibabalik na natin yung susi sa office. Ayan. Dito na kami sa office. Papasok. Oh my God. Hi, Ma'am Chay. Good Makasama tayo. Makasama kami dyan. Nakita sa inyo ang cellphone ko! Sorry, peace, peace. Sorry. Oh, yan si Jao. Kuha ka pa ang dagdag ng